Ayun, isang mapagpalang araw mga kalingap, kaagapay. Ayan, so ngayon pupunta po kami sa kay tatay para makita din natin yung sitwasyon niya. And na-vlog na to ni Kalingap Mons. So may nagpaabot po ng tulong sa kanya. Ayan, para ayusin yung bahay nila. So punta. Maraming salamat sa iyong mga tumulong sa akin, mga kakapay. So, ito na po mga kalingap. Pababa na po kami sa tinitirahan ni tatay. Ang mahirap dito yung yung pagbaba ng materials. Alam, may ano pala dito. Ano dito? So, sa kabilang bahay pala doon. Yehey! So dito pa pala ito, paakyat sa paakyat pa kami mga kalingap. Ayan. So mahirap yan dito yung kasi paakyat. Malayo ito sa malayo to sa sa highway. May nilakad pa kami kanina. Pinutol ko lang yung video. So ayan. So ayan na po. Pupunta dito yung nag-post sa Facebook. Kaya pinagtulungan muna na ayusin yung opisina. Yung Tatay Jaime, may Tatay Jaime yung stroke. Hindi na nakapagsalita. Magandang hapon po. Magandang hapon po tayo. Magandang hapon. Magandang hapon po. Silipin yung bahay niya. Hindi na pala si Tatay kasama rin. Tatay Jaime, magandang hapon. So ito yung kusina niya. Ito na yung napaayos pa lang ni Sir White nung natumba ito. Bumigay kasi Oo. na ito. Tapos napalitan na tong bubong. Napalitan na ito kasi may nag-donate ng bubong. Pero nung Ayan. unang pag-vlog ko dito, wala talaga ito. Sira talaga ito. Maraming So, salamat sa Ito yung talaga yung gusto ko paayos. Dito natutulog yung matanda niya. Si nanay, yung asawa niya. Si nanay baby. Kasi Tatay Jaime. si Tatay Emotional na Jaime. naman pag may dumadalaw dito. Naiiyak na And si tatay may yan? Na-stroke yan, hindi nakapagsalita. Na-stroke. Nanay, magandang Hindi Nanay, asawa nakakapagsalita. niya. Yung may sakit din yan. So mga kagapay, mga kalingap, pwede nyo pong i-check sa channel ni Mons Channel yung unang pakikita nila tatay at saka si nanay. Ayan ay. Silipin mo yung bahay. So ayan. Puro sako yan, puro sako. Ayan o. Walang yero yan. Puro mga tinagpit-tagpit ng mga plastic. Tapos ayan, ganun din yung sa kabila. Ayan o, puro sako yan lahat. Yung yero lang, yung nandun, nakaharap doon. Anak ko. Oo, yung sa anak niya na special child din yung dalawang anak niya. Pero hindi siya as in talagang special child. Makatulong sila. Ano lang, parang
hindi lang talaga na-develop yung isip na is normal. hindi, Pero ano. nakakatulong sa mga gawaing bukid. So nasaan sila ngayon yung mga anak niya? Sila ang katuwang ko. Yan, ang isa ng ahoy. Nangahoy. Yung isa ng ahoy. Special daw yan. Yan, so ito pong mga kalingap, ito napanood ko din itong ano ni tatay. So sa mga hindi pa nakapanood sa unang pagkikita nila ni Mons, ayan, pakicheck na lang po sa channel ni Mons channel yung video nila tatay. Ayan, so ito nga may ano rin, may paunang nagpaabot ng tulong. Tulong na talagang naawa at Na damdam sa kalagayan ano, ng nanay. lalagyan na to ng yaro kasi mga sako na po ito mga kalingap, pero kulang pa yung material. Nanay, nakabili na kami ng ng mga yero, 10 yero yon. Ah, Ngayon, di pa na-deliver kaya pinuntahan namin Oo. yon. Kasama ko ito sila kaagapay. Vlogger din po ito, charity vlogger yan. Hello po. Sa ano po ako, sa Manila po ako Sa Manila pa ito galing, sinama ko po dito. ano? Po dito lang po sa Cavite sa GMA. Oh, yan. Ito, sa Manila po ito galing. maraming tao. Sa mga gusto pang magpaabot ng tulong para Maraming maantik ang puso para Oo. mas maayos yung bahay ni nanay. may sayos tong Ano po bahay yan, pati nila. yung ano nila, yung Oo, yung hinigaan, ano po ito, kawayan. No? kawayan. Yan, tinukuran na lang ang parang hindi. Na ano na ang sahig eh. Okay. Nabali na. O may bigay na yung ano dito. Yan po sana na ipag-pray lang na lang natin na may madagdag pa doon sa Para kahit sa yung binili ni Mons na ano, yero. Yan, sana may magpaabot pa ng mga salamat din po kay ano. pangdingding. Salamat kay Tita Marieta Cabudol at siya pa po talaga yung panimula nito na Oo. para mapaayos yung kahit bubong ni Nanay Nanay Pebe at saka ni Tatay Jaime. Oo. Ayan, maraming salamat po pala kay Tita Marieta Cabudol. Ayan, isang napabait na nating kababayan. Ang dami po niyang natulungan. Yan, at Sa- saka isa pa idadagdag ko rin, mayroon pa nag-sponsor si Ate Ganda. Si Ate Ganda, so hindi po yan nagpapakilala. So tawagin lang natin Ate Ganda. Meron din siyang pinaabot dito para idadagdag po dito sa budget para Ayun, maraming salamat. Ayan, sana may paayos natin to. Ayos, naiyak tatay oh. Ayan, ayak na naman si tatay. Maraming tulong talaga ninyo sa amin. Naiyak sila ngayon. Hindi po dapat kayo magpasalamat sa amin doon sa mga Opo. nag-sponsor po kayo Sa magpasalamat. mga nag-sponsor at saka siyempre pinakauna yung Diyos. Yung unang-una si White. Oh, Sir White. Si White. Siya ang Ayun, Sir White siya ang nangangailangan ng tulong. Sir White na. Siya yung Tulungan lang nag-post. natin tong- Siya yung nag-post dito sa dalawang matanda na to, kaya kung bakit ko sila nakita at napuntahan. Opo, maraming salamat kay Sir White. Andun po siya sa ano. Siya talaga yung unang tumulong kala tatay. Hindi muna siya sumama dito sa amin kasi Oo. baka dumating yung materialis na binili po namin, kaya nagpaiwan muna si Sir White doon. So kami muna ang pinapunta po dito. So marami din yung ano sinusuportahan si Sir White. So siya po yung ayun, ito bago pa ito. Itong Yan ang kusina kasi yan ang ano nila. na ano to, bumigay na Bumigay na dati. ito, tamang-tama kahit paano yung budget na para dito na lang mapapagawa. So salamat sa nag-sponsor nito. Doon sa mga kaibigan ni Sir White. Na, So lagi po tayong mag-pray na may magpaabot pa ng tulong. Siyempre nagpapasalamat po tayo sa mga nagpapaabot ng tulong at siyempre wag natin kalimutan magpasalamat sa Diyos kasi siya lang naman talaga yung nag-ano sa atin. Kumbaga nagbibigay ng mga biyaya. Pinapadaan lang sa ano, May ginamit mga lang siya tao. mga Oo. tao. Yan si tatay naiiyak na po siya mga kalinga. Hindi yan makapagsalita. Ano po kayo, Nay? Hindi ko akalain na Tay, ilan ang sa mga sitwasyon namin ito, walang Hindi yan hindi ko nakapagsalita. Hindi siya hindi ko akalain na may tumulong sa amin. Ilan taon na kayo na? Kuan 71, 71 si tatay. 73. 23. Mga bata pa lang kami kaso lang may mga sakit. Si Nanay Pebe, tingnan nyo anong sakit ni Nanay. So dati nakaraan, nung unang punta ko po dito, kasing laki ng kama o yan, ito yung bukol na nakikita Ano niyo yan po. dito, Oo. yung
Hindi niya naman daw pinapatingnan yan kasi nagtsatsaga na lang dito sa mga halamang gamot. Mga herbal dyan, yung guyabano, ayan yung iniinom ni Nanay Pebi. Kasi wala naman silang pang gastos para Thyroid ano yata yan? goiter. Goiter. Hindi rin siya goiter na. Parang hindi goiter, ang pagkala kong goiter, dito. Pero kapag ngumunguya ka ba ng pagkain, hindi masakit? Mabuti naman. Pero kung goiter kasi masakit eh. Ano yan Ang iba, yata? malaki daw ang mata. Ano lang, hindi ko man sa makasipol pa ako noon, pero ngayon hindi na. Thyroid ano yata, Hindi nakalimutan na ko ako yung tawag makasipol. dyan. Basta yun. Yung nag-ano yan, kasi may tita din akong ganyan eh. Lalo na kapag gumaganyan, Huminga, exhale, lumulubo, no? lumulubo dito, mas malaki yun kasi Nung pagpunta ko dito, malaki yan. Parang sagad na ito, hit ko ano to. Parang matintab na tong balat ganun nga. sa sobrang laki. Buti Salamat maliit na po, ano po? Salamat naman at Wala ka bang iniinom na gamot? wala. Herbal lang po Hindi talaga. ka rin nakapag-check up? Hindi rin. Ay, kawawa naman si tatay. Tuloy nyo lang po Eh, yung nanay. pag ng herbal, baka sakali ba? Kaya ito, At si saka yung Tatay ano, Jaime. yung Santon Plus. Santon Plus Gold. Yun. Inabayan ko. Si rin naman. tatay, kailan po ba siya na na-stroke? Dalawang stroke na yan. Pangalawa na. Oo. Pangalawa na kaya pala. No? Nung una, makapagsalita siya. Ito, ngayon, higit sa taon na. Mas lalo nang hindi na siya makapagsalita. Hindi yung nakakaroon ng therapy na lang para Ha? therapy. Nagpat, pinitari pa, therapy naman. Dati ba Dami yan, hindi naman. nung unang na-stroke siya, nung sabi ng doktor, Dilalas doktor. Yung pangalawa, di ba, pandemic. Ano na, nitong pandemic lang yung pangalawang atake ng ano niya. lockdown, hindi na makapunta sa doktor. So ngayon dito lang talaga siya sa bahay. No? Ang anak ko, hindi talaga sila papayag na dalhin to sa doktor. Dahil yung iba dito sa amin, ang sakit, yung may hapo ba siya ba? May, katulad sa akin, may hapo din ako. Na Naging COVID. tinuro ka ng, kasabi ng COVID. Yun na nga. Yun, Ayun, ayun pinaglimit yung- agad. Ayun yung Hindi naman- mahirap ngayon pag dinala natin Oo, sa hindi hospital, naman mga sakit ganyan. yun yung COVID. Kaya Hindi. nga, oo. Katulad sa akin, kagabi nga, hindi ko... Ano nga yung hanap buhay niyo dito pag tatanim lang, Oo. Tatanim lang. Tanim lang ng Tanim lang talaga. mga kamote. Itong dalawa kong anak, ang siyang katulong ko. Kung kailan lang saka lang kayo may Yun. Special time. Para yung mas marami pang special charge yun. So yun po tay, ipag-pray natin na may sa kanila para mas matulungan. may magpaabot pa ng tulong sa inyo. Kundi sa panghanap buhay, dagdag Ang, panghanap buhay. ang inimintin ko ngayon, siya ang gamot. So wala na siyang gamot, di ba? Ubus na. Gamot ang kailangan natin. Ako nga kagabi, nagdamag ako hindi. Mabutit mayroong nagmagandang loob na tumulong. Bigay sa akin ng gamot, pira. Biliray ng gamot na para makatulog. Nagdamag talaga akong hindi nakatulog sa hapo. Pag ako na may atakihin sa hapo, pawisan ako. Pawisan talaga. Manalamig na. Kaya pakahirap dito pag maulan. So nung nakaraan laging maulan ako pagpupunta diyan. Grabe ang putik diyan. Puti. Ito talagang pahirapan dito. Hindi Oo, man lalo na nanay diyan kayo dumadaan, di ba? Nakapunta lang kayo dito nung hindi pa ito Hindi sa pa ayaw. naayos diyan. Oo, no. Ang sakig, tayo sa lupa, tapos Namamaha pa rin po dito. Kahit tinukutukuran ko na lang yung sahig parang hindi maano sa lupa. Maputik lang kasi yung tubig na pupunta sa ilog. Ang putik lang dito. Buti nga kahit Hoy, maaraw. So yun nanay at tatay yun. So lagi po tayong mag-pray. Sana po maka-recover si tatay no. Na makapagsalita kasi hindi pa naman siya totally matanda. So sana yung mga natitirang ano pa niya makapagsalita naman siya. Ayan. So yan, mag-pray lang po tayo kay kay God. Yung unang hingi ni White ng tulong, pumunta agad dito si Nancy Bayo.
pumunta dito, binigyan kami ng bigas, binigyan kami ng pira. O tay, nay, bili ito ng kay tatay ng gamot. Sabi ni White, nay, anuhan mo lang yun, nay. Ang pirang binigay sa iyo, itago mo lang. Huwag mong ipapahiram. Dahil kung gipit na gipit kayo, may madudukot ka. Totoo naman Tama talaga po ang yun. sabi ni White. Walang-wala na. Ay, matagal na yung naubos ang pira. Eh, ang importante, Dati pa yun, no? Dati O, pa. dati pa yung Ubos na rin. Kauna-unahan. Oo. So yun po mga kalingap, na panood natin at nakita natin na nakita ko rin si nanay at saka si tatay yung kalagayan po nila. So yan, tayo din naman ay kumbaga nagpo-pray tayo na may tumulong po sa kanila. Ayan, madagdagan pa yung materyales na galing din kay Tita Marita Cabudol. Ayan, maraming salamat po kay Tita Marita Cabudol. Papasalamat din po ako sa mga kababayan natin, mga sumusuporta sa aming mga tinutulungan din, nagpapaabot ng mga tulong. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Maliit man o malaki, napakalaking tulong po yan. Ayan, so maraming salamat din po sa mga patuloy na sumusuporta, nanonood ng ating mga video, hindi nag-skip ng ads. Ayan, yan po. Ayan, hindi niyo po napapansin. Napakalaking tulong po yan. Kasi dyan din po kami nagkakaroon ng kumbaga sahod namin sa YT na naitutulong din natin. So di ba, parang lahat tayo nagkakaroon ng ambagan sa mga kababayan natin. So yun po, maraming salamat po sa inyo at salamat din sa patuloy na pagsuporta sa ating channel Kaagapay, at sa sumusuporta din po sa pangalawang channel ko, Kalingap Darius, at sa buong sumusuporta sa Team Kalingap, pinangungunahan po ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, and kay Kalingap Rob. Ayan, maraming salamat po. And siyempre, pagsuportahan po Mons Channel at saka si Vance TV. Yan, si Vance TV po. Kasama namin, taga dito lang din po yan, nagta-charity din po. Ayan, so maraming salamat po. Thank you po sa laging panonood. At sa mga nagsishare ng ating video, maraming salamat. Bye bye and God bless po.